So what's up guys, it's me Rodel and welcome back to my YouTube channel. So for today's video, mag-unboxing po tayo ng iPhone 12 Pro Max. So una natin subukin is mag-unboxing po tayo. So ngayon guys, nandito na po yung ating deliveries. Dito po guys. Yan siya guys. Nandito siya laman guys. Ay, nakababura pa siya guys. Sana all. Ay, joke lang siya. Joke lang. So, for today's, buksan na natin yung ating iPhone 12 Pro Max. Congrats na bye. Okay. So, for today's video, and buksan na natin yung ating iPhone 12 Pro Max. Ito po yung uso ngayon, iPhone 12 Pro Max. Yan po, yan, my phone. Buksan na natin yung ating iPhone 12 Pro Max. Ay, may kasama pang tag ng Coca-Cola. So, bili na kayo ng Coca-Cola dito. Yung Coca-Cola pala is may buksan nyo yung cover niya, may nakasulat guys. Yan, yan, may nakasulat. Yan po yung nakasulat na 2YP53 3PKW ZW. Yan siya guys. I-text nyo lang to guys sa Facebook ng Coca-Cola. Doon po. Nag-register. Oh my God, nandito na yung iPhone 12 natin. Nandito siya guys. Maganda siya guys. Oh my God. Guys, yung logo siya guys. Oh, may butas. Yung camera niya is maganda guys. Yung camera niya. Bili na kayo ng iPhone 12. I-testingan na natin. Subukan na natin. Open natin. Oh, so ngayon guys, nandito na siya guys. Marami ng apps guys dahil nagda-download na ako guys. Oh my God guys, maganda siya guys. And subukan natin yung camera. Saan yung camera dito? Yan guys, yung camera. Subukan natin mag-selfie guys. Oh my God guys. Maganda yung camera guys is 5.8 GB 5.8 LGB and IM. Sa kataasan sa camera guys, and maganda siya guys. Ito yung kalabasan ng camera niya guys. Ito yung kalabasan niya guys sa camera. Oh my God guys, maganda siya guys. Bili na kayo guys. Sige na, bye. Ay, so ngayon guys, tapos na. Joke. So guys, hindi pa siya natin subukan na basain ang cellphone natin na iPhone 12 Pro Max. Kaya, subukan na natin pagbasa dahil waterproof siya guys. Subukan na natin guys, basain para masubukan natin mabasa or para dahil sabi nila waterproof daw to. Oh my God. Oh my God guys, waterproof nga guys. Hindi siya nabasa guys, pero ano to guys? Hindi siya nabasa guys. Yeah.
Waterproof nga guys, kaya bili na kayo sa akin guys. So, subukan ba natin ulit yung camera niya? Oh my God guys, hindi siya nababasa. Yan guys. Oh my God. Oh my God. Hindi siya nabasa guys. Oh. Yan, hindi siya nabasa. Pero yung trapo namin nabasa. Yan. And, so ngayon, wala siya nabasa guys. Gusto natin. Selfie na, mag-selfie na kita guys. Subukan natin mag-selfie. So ngayon guys, ito yung kalabasan niya. Hala, oh my God guys, nabasa pati yung cover. Char. So ngayon guys, hihiga tayo mag-iinom ng tubig. Sige natin guys. So ano ang kalabasan guys? Hey guys. Char. Ayun guys. Sumbukan na natin. And congratulations to your iPhone 11. iPhone 12 pala. Congratulations, hindi siya nabasa pero nabasa siya guys. Ano guys? Ano guys? Na-fake pala ako guys. What's up guys? Nandito na po nagtatapos ang ating video. So, shoutout pala sa mga BTS fan dyan na si Cathy De La Sierra, Ate Tian and Cathy, and Marian, Cathy, and Cindy, sila, and Baby Smith Ocampo, yan po sila. Ayun po na